Lagay natin yung alamang. Medyo crunchy pa yung sitaw. Takpan natin guys. Tingnan natin ulit. Shoot. Mamaya natin ihulog yung sili.
Salamat nga pala sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you very much. Yan, may ulam na tayo. Bikol Express na may sitaw. Lagay na natin ang sili. Kung gusto nyo mga friendship, lagyan ulit ng siling pula. Lagyan nyo. Pero to si siling haba, maanghang na din to. Ayan na. Kain na na.